Ngayon lang naman eh. Hindi naman lagi-lagi eh. Ano, nabot ka hindi? Hindi. Hindi naman. Oo. Oh! Kala ko nga, maabot ka na rin. Sabihin mo niya po. Dalawa. Binibidyo mo pa ya? Oo. Papadala mo saan? Sa YouTube. Sa YouTube. Doon, punta kang bilisan mo. Mas malala. Oo, mamaya pupunta. Hindi kayo na... Oo. Alin? Yung... Nagpasta. Kaya ko sa YouTube. Ha? Ano na? Ito ang ano, tagapagligtas. Nasa video, nasa YouTube ka na. Ano yung yellow? Oo. Inabot ba yan?